mangyayari sa ganitong makeup. Sino ba kasi ang hirap i-blend. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, in today's video is going to be another makeup transformation. Ayan. So, gagayahin natin itong makeup na to ngayon. Napaka-trend na makeup. Napaka-viral na makeup hacks. Ayan. Hindi ko alam kung sino ba nagpa-sikat nitong makeup na to. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon is i-react muna natin yung mga makeup nila. At saka, gagawin natin ang challenge. Okay? So, if you are interested in this video, please keep on watching. And if you haven't subscribed yet to my channel, please don't forget to subscribe and click the bell icon so you will be notified every time I upload new videos. So, without further ado, let's start. Ang galing, di ba? Ayan, naglagay lang sila ng lipstick, tapos binlend lang nila, nilagyan nila ng sa ibabaw ng foundation. Ayan, gumanda na. Diba? Ganun lang kasimple, char. So, gagawin na natin ang challenge. Ang una natin gagamitin is itong lipstick. Gagamitin natin dito sa ating face. Char. Ayan, so, for the lipstick, I am using this L'Oreal. Ayan, raspberry syrup. So, ilalagay natin sa ating cheekbone. Tingnan natin kung anong mangyayari. Ako, matatanggal pa kaya ito. Ayan, so lalagyan natin ang ating cheekbone. Dito din. Ay, grabe to. Dito din. Wow. Ay, natanggal. Wow. Ay, natanggal. Ayan, so naputol siya. Anong nangyayari? Oh my God! Tingnan natin anong mangyayari sa mukha natin pagka ganito. And then, ang next natin is, lalagyan na natin siya ng contour. Ayan. So, ilalagay din natin sa ilong. Tapos, maglalagay na tayo ng foundation. Okay? Magka-foundation tayo. Tingnan natin kung ano mangyayari sa ating mukha. Grabe na challenge to ah. Ayan, so gagawin na natin siya. Ay, grabe siya te. Ang hirap i-blend. Ay, Diyos ko day. Ano mangyayari? Ayan, so i-blend lang natin siya. Ayan, sobrang hirap niya i-blend talaga. Sino ba kasi nagpasimulo ng ganitong makeup, no? Ang gagawin natin kasi medyo nahihirapan ako mag-blend. Gagawin natin is maglalagay na tayo ng foundation. Ayan, so na-blend na natin siya ng maayos. Medyo okay naman na siya. Kaso parang pula pa rin. And so, ang next natin is, gagamit na ako ng concealer. So, this concealer is from Maybelline. Ayan, ang ganda na itong concealer nito kasi full coverage na siya. Ang ingay. Ng oras na, 2:00 na. Ayan, kailangan lang natin siya i-blend. Next natin is itong loose powder. So, this is from RIN2IT. For the eyeshadow, I'm using this Rimmel.
Ayan. So, na-blend na natin siya. Ang next natin is, kukunin ko itong dark. Lalagay ko sa aking outer area. So, lalagay natin sa gilid ng ating mata. Ayan, so next natin is itong Maybelline Hyper Sharp Eyeliner. So, i-curl lang natin ang ating lashes. Ayan. So, for the mascara, I'm using this Maybelline. Ayan. Mahilig ako sa Maybelline kasi affordable siya. Mahilig tayo sa mga affordable na products. Ayan. So, for the bronzer, I'm using this Sun-Kissed Bronze. So, this is from Catrice. And then I'm going to use this highlighting powder. Yung last na gagamitin natin is itong Fix and Go 2-in-1 primer. Ayan, so natapos na rin ang ating panggagaya. Char. Ayan, ito ang kanyang resulta. Okay naman ang kanyang resulta. Kaso kala medyo may pagka-pula-pula yung kanyang resulta. Dahil nga doon sa lipstick na nilagay natin. Ayan. So, thank you so much guys. Salamat sa panonood. Thank you so much for watching my videos. At sana yung mga hindi pa nakapanood sa mga videos ko, mapanood niyo rin ang aking ibang videos. Ayan. Thank you so much guys for watching. I hope to see you again soon in my next video. And, ano ba? I'll see you next time. Bye!